Para kang inagawan ng pagkain. Hindi, sa ano kasi masakit sa ngipin ko kaya yung butas ng ngipin ko pag mapasukan ng kanin o kung ano-ano sakit. Kaya ganito magkain na kawa ano. Baboy. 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 Cholot is wrong. Cholot. Ito. Si Ella, hindi makakain nito kasi sobrang anghang. Ingari datong papel. Wait. Wait. Tapi lang muna tayo, kuligo muna tayo ngayon kaya wala ko yan. Sinulat lang namin dito kasi isa lang yung cellphone namin. Minsan maglulok pa. Di papel. Tira pastor na ano naman siya. Ayan. What? Hop. Hi pala kay Ma'am Jonna Rivera. Hi Ma'am Jonna. Palagi siyang nag-comment sa mga video namin. So, ayan. So, nasa ibang bansa siya. Hindi ko alam kung... Ma'am Jonna, saan kang bansa, ma'am? Ngayon? Medyo marami-rami na yung mga nanonood ng video namin na nasa ibang bansa. Ingat pa lagi kayo dyan. So, sabi niya, 2 years pa siyang makakain ng pagkain natin. Kasi, matagal pa siyang makauwi. 2 years pa. Buti ma'am, nasanay ka na sa mga pagkain dyan. Uy! Pulot! Hatong. Kanungin. Ma'am, okay lang ba na magtanim kayo dyan ng mga gulay, mga ganun? Sumay. Sumay. Cholot? Cholot? Kanin. Anin? Ano ba? Cholot? Kanin pa? Hindi na. Pa, ako ni? Ako lang Grasya. In hi pala kay Ma'am Armea Ansing Omar Ali. Sa advice mo ma'am na mag-live kami. So, gagawin po namin yan na mag-live. Kaso ang daming pindutin. Okay na. Tapos Sa- wala pa ba rin kaming wala pa sa internet yung- dito lang gamit namin. Putol-putol siya pag ano. Sino pa? Gusto talaga namin mag-live para diretso-diretso na. Kasi, para hindi na kami mag-edit. Tapos, alam nyo na yung cellphone namin bilis ma-full. So, mas maganda talaga ng live. Kaso parang mahihirapan ako pag live kasi ang daming isiset sa Dami pala. yung live Kaya na. live streamer ba yung Kain gagamitin ka. para Kaon. makapag-live sa YouTube. Hindi ito. Ito sa atin. Ayun. Tomas. Hayaan mo ma'am pag Ma'am. Pag-orisum. sanayin, ano ba tawag dito? Mag-practice ako para matuto. Uto. Happy. Mad. And shout out pala kay Sir Kid Adoy. Salamat po sir sa Sa totoo lang siya. sa message mo sir. Naiyak talaga ako. Yan ba natouch kami sa Yung message message nyo. mo. Kaya namin to. Taya. Taya. Di ba? Ano yung ganyan? Di ba ta? Message mo sir parang kami natouch. Umiyak siya. ako. Pati rin naman ako. Ako na. Naiyak si kapatid. Sabi ko, ipagpatuloy namin to kung anong nasimulan namin kasi andyan kayo. Nga, pagbasa Kumuporta sa amin. mga message niyo. Ayun, parang natatouch kami nga. Ipagpatuloy namin yung mga ginagawa namin na ganito. Kasi Salamat sa kayo. kahit na may mga against sa pag-YouTube namin kasi nga sabi nila na mahirap naman kami, wala naman kaming pera, ganun. Kaya ba daw namin to? Hindi naman kami sikat, ganun. Maraming against. So, Pero hindi to kami kung nagpapatuloy pa rin. patuloy Kahit pa rin yung namin kasi may pangarap kami. Simula bata, wala kaming bahay. Tapos, siyempre kami gusto rin namin na magkaroon ng bahay, makakain namin.
Dito na dito. Apa ito? Lumay. Kakain ng masarap na pagkain. Si Ella, magkaroon ng damit, Laruan. laruan. Kasi ako, naawa ko sa anak namin na naiingit sa ibang bata, lalo na pag nakakita siya sa YouTube. Na magaganda yung mga laruan, maraming nagbibigay ng regalo. Dahil isa ako sa mga nag-message kay Miss Ann Klotz, yung nag-declutter si Miss Ann Klotz na mga toys ni Ju. Isa ko doon sa mga nag-message na Ay, sir. Sana mabigyan. sana mabigyan niya ako ng laruan para kay Ella. Kasi yung mga laruan ni Ella, yung iba basura. Gusto ko nang itapon, kaso para siyang basurira. Yung nasa daan kami nga guys, yung nasa daan kami. Tapos may makita siyang parang nakakayang-aya sa paningin niya. Yun, pupulutin niya. Kasi laruan daw. So sabi ko, hindi yan laruan, basura na yan. Kaya pinatapon ko. Lalo na ngayon. Tapos si Ella, sobrang maingat yan sa mga laruan. Ako, alam niya na may laruan na nawawala. Maingat talaga siya. Lalo na ngayon, malapit na siyang mag-aral. Di siya tinahan. Ay, mahalok siya sa buko. Malapit na si Ella mag-aral next year. So, kaya, sinorch namin yung pag-YouTube. Kukak, sorry, kukak diri. Dito. Wala, dhan naman yung mga ugsang. Uy, dhan naman na. Hindi na. Diri, kaunon ko sa latro. Diri. Yan na. Sige na. Diri. Uy, laki uy, Sino ka, narabay hatag si Toys? Ma'am si M sa imong ha. Si Ma'am M. Ma'am si M. Sige, sige na. Ayan. Kaya parang basurera kasi kahit mga napulot niyang laruan na masira na gusto ko itapon, ayaw niya ipatapon. Ayan, sino pa dyan? Next is si Ma'am Losby Ibinya. Hi, Ayan. Ma'am. Hi, Ma'am. Nasa Japan siya ngayon. Ingat din kayo dyan, Ma'am. Ingat kayo dyan, Ma'am. Dito, Ma'am, is mahal yung mga kaupahan dito. May mura man, pero maliit. Parang kulungan na ng baboy. Tapos sobrang ang init. Tapos mga benta dito, nagmahal. Yung dalawang, ng malunggay, wala na, 5 pesos. 5. 5 pesos na, dalawang tangkal na. Ikaw eh. Dalawang- Ano mo? Dalawang, Dako, di ba? dalawang basta ma'am, pasensya na talaga ma'am kasi nahihirapan kami sa kalisod sa Tagalog. Ginagawa ni. Si Ma'am. Next is si Ma'am Merly Oxon. Ay sa'yo ma'am, so siya yung nag-advise sa amin na i-message namin si Dustin Backpack, yung isang vlogger na andito ngayon Dito sa sa Cebu. Okay. Na- Hindi naman kami kasi English naman yun. Hindi naman kami marunong mag-English. Tagalog nga, bukal pa, English pa kaya. Ay sa'yo, Ma'am Merly Orson, Mrs. niya, ano daw namin si Jasper Sniper. Jasper Sniper at si Sniper. Justin Backpack. Yun. Yung Mas matakot siya, baka mag-Muslim siya kasi foreigner. Ayun, si Ma'am Los. Yan na. Ano gusto ta? Meron kaming gusto na makakulab. Kaso, hindi namin sila Puntahan. ma-communicate na maayos kasi hindi naman sila nagre-reply sa amin. Ay na. So kahit anong place namin, so, hindi na lang kami pumilit kasi Hindi na. baka Then malayo din. makakadisturbo lang kami. Tapos baka busy siya. No. Kasi umaalis siya palagi. Tapos malayo din yung location niya. Malayo bukid pa yun. Pero kung talaga, willing naman talaga kami na pumunta doon. Basta alam lang namin yung exact Location location na to. kasi wala kaming service, mag-commute lang kami. Commute. Baka mawala kami. Baka mawala Baka kami. lumagpas kami sa location nila, di ba? Baka mapunta na. Ang layo pa nun. Imbes na norte lang yung puntahan namin. Mapunta na kami ng Salamat Palawan. din sa suggestion mo, Ma'am Merly Oxon. And si Ma'am Los Biminda, Indonela. Indonila. Los Biminda, Indonila. Ay Hi, ma'am, sana mapanood mo tong video na to.
Di na kasi si ma'am nag-comment. Lagi kasi siya, yung mga nagko-comment sa amin, inaabangan talaga namin yung mga comments niyo. Kasi natatak naman kami sa mga comment niyo, ma'am. Ay, sa inyo, sa mga viewers namin dyan. Inaabangan talaga namin yung mga message ninyo. Nagtaka ako na bakit hindi na si ma'am nag-message. Siguro, baka busy. Busy siguro si ma'am. Busy. Hi sa iyo, ma'am. Ingat ka dyan. And last, si... Ma'am M. Hi, Ma'am M. Hi, Ma'am M. Salamat, ma'am. Si Ma'am M. Shout From out. Nasa Florida, USA. Hi, ma'am. USA. Hi sa inyo lahat, sa mga pamilya mo dyan, ma'am. Hi. Maraming salamat sa iyo, ma'am. And nagpapasalamat din kami sa iyo kasi napanood mo yung video namin yun. Basta nagpapasalamat kami sa iyo, ma'am. Ang bait mo Naiiyak para sa amin. Sobra naiiyak kasi kami, ma'am. bago pa lang nga kami sa ganitong pag YouTube, tapos nandyan ka, ma'am. Nandyan ka sa namin. Na sa amin. Nagsulit, nagsuporta sa amin. Kayo, lahat. And especially kay Ma'am M from Florida, USA. Sa mga mga pamilya mo dyan, ingat kayo dyan, ma'am. God bless Nasa us malayo all. sila. Malayo talaga sila from USA pa. Sabi ko, Advance wow, Merry Christmas sa inyong lahat. ma'am, oo, yun. Advance Merry Christmas sa'yo kasi nag-advance na sila sa amin. Salamat sa iyo, ma'am. amin. Abangan niyo, ma'am, kasi sabi mo, hindi ka hindi basta ma'am, magbablog kami noon. Pag nakuha na Pag namin. nakuha na namin yun, ma'am. Hindi pa lang ngayon kasi walang way billing na, tapos ako may trabaho pa ako. And kailangan kasi may kano kay Ila, dapat kaming dalawa. Mga siguro bukas, ma'am, na Sunday or Saturday namin yung makuha. Salamat sa iyo, ma'am, kasi so, basta wala na akong masabi, so, bait mo. Bait mo. Bago pa lang nga kami, ma'am. Ma'am, pala, hindi ko na yung message mo ma-click. Sana mapanood mo to, ma'am. Mag-message ka kasi isa yan sa mga inaabangan din namin ng mga message nyo. Tapos, yung message mo kasi ma'am, hindi ko na ma-click. So, hindi namin alam baka na may napindot si Ella kasi si Ella, humihiram to ng cellphone. On yung data kasi nanonood to ng YouTube. Pambata. Or yung naglo-loading yung cellphone, tapos pag pinindot namin, naghahang. Baka may napindot kami. So, sana ma'am mapanood mo to, tapos Magka-comment ka, ma'am. Maka-comment ka, oo. Ayan. Nalayo na natin, guys, sa mga sa mga solid supporters namin diyan. Salamat sa inyong lahat. Sa mga bagong subscribers namin. Maraming salamat sa pagtitiwala. Maraming salamat sa pagtitiwala ninyo. Ayan. Umuulan na, guys. Sayang. Basta yun na. Di namin nalakas yung boses namin. Sa mga bagong mga subscribers natin, huwag niyong kalimutan lang lagi magsuporta sa amin. Maraming salamat talaga sa inyo. Lalong-lalo na ka, Ma'am M, sa Florida, USA. So, malayo na yung mga nanonood ng mga video natin. Kaya ganito lang. Simple pero masaya. Laban lang. Okay. And that's all. And sa next pa lang na video natin, guys, wag niyo kalimutan din mag-comment para may shout out tayo sa susunod na video. Comment down below lang para maano natin. Basta ingat kayo palagi. Ayan. So, yung mga message ninyo, yung mga nagme-message sa amin, yun ang nagpapalakas ng loob sa amin. Nagpapalakas talaga ng loob namin. Masaya kami na nagko-comment kayo, na andyan kayo, sinuportahan nyo yung channel namin. Then, so, ipagpatuloy ko namin kung ano yung nasimulan namin. Kasi, ayaw talaga namin na maranasan to ng anak namin. Sobrang ang daming naranasan namin na ayaw namin na ganun din yung maranasan ni Ella. Kasi, lalong-lalo na yung bagyong Yolanda. Na bagyo kami noon dati. Sirang-sira talaga. Pati nga. Tapos, survivor kami ng Yolanda. So, wala kaming natanggap nun. Kahit totally damage yung mga bahay namin. Sige. And that's all, guys. At sa mga susunod na mga video, ikukwento namin sa inyo dahan-dahan yung buhay namin. O para naman makilala niyo pa kami. Yan. So, yan lang. Kasi 24 minutes na. Baka mag-hi-hi na yung cellphone namin. Maraming salamat. God bless sa inyong lahat, sa buong pamilya nyo. And stay healthy kayo palagi. We love you all. Bye-bye. Laban lang.